Hi guys, welcome back to my channel, and for today's video is another tutorial video again regarding sa Google Drive tutorial natin. So this is part 4 na. So ang content natin is how to send or attach file using Google Drive. So basically kasi ginagamit ko tong Google Drive para i-send yung mga big file na more than 25 MB. By default kasi guys, no, FYI lang sa mga hindi pa nakakaalam, ang attachment lang na pwede mong i-attach sa Gmail is 25 MB lang. So, kung more than that, ginagamit ko si Google Drive para ma-share ko yung files sa ibang user. So, paano siya i-share o paano gawin yon? So, ipapakita ko sa inyo sa video na to. So, let's say itong si Google Drive na folder is more than 25 MB. So, kung gusto mong i-share yung folder na to na may mahigit 25 MB yung size niya. So, punta ka sa Gmail. Compose ka. So, ngayon guys, folder muna tayo, no? Folder muna tayo yung i-share natin, i-send natin. So, to attach natin yung folder, ito, insert files using Google Drive. So, ito, Google Drive folder. Ito yung folder natin. So, click ito, drive link sa baba. Then, insert. Ayan. So, yan. Ngayon, attach na natin yung folder na more than 25 MB. This is example lang naman. So, send na natin. Oops. Ngayon, maghihingi siya ng permission or access kung bibigay mo kay sender. So, you can choose edit para meron siyang add edit sa folder, or view kung gusto mo lang na viewer lang siya. Na-discuss ko rin to sa previous natin sa part 3. So, ngayon bibigay ko lang siya ng view. So, need mo siyang so yun, view, then send natin. Punta tayo ngayon sa Gmail sa isang drive. Refresh ko lang. Ayan. So, ito yung itsura niya. Open siya. Ayan, ito yung laman. Ayun, ganun lang siya kasimple guys. Now, what if kung yung file lang ang gusto kong i-share or i-attach na more than 25 MB yung file ko. So, punta ka sa Gmail again. Let's say itong file lang na si customer sheet. Usually, ang mga sinishare na more than 25 MB na file is yung mga non-Google Drive editor like PDF, mga zip file, naka-WinRAR file, ganyan. Sometimes din yung mga media file like MP4, MP3. So, ang bawa guys, no,
Let's say ito, si customer lang gusto kong i-share. So, assuming na more than 25 MB yung file size and gusto ko siyang i-share sa user. Punta sa Gmail again. So, same procedure. Click nyo itong insert file using Google Drive. Meron siyang two option dito. Kanina, di ba, sa folder, drive link lang. Kasi nga, buong folder na attachment. Hindi siya more than 25 MB, you can use this attachment. Pero kung more than 25 MB siya, I recommend ito, drive link. So, drive link ang gagamit natin kasi nga, assuming na mas mataas or more than 25 MB siya. Select yung drive link, then insert. So, ito na siya. Then, send. Then, punta tayo dito kay email ko. Open. So, yun na guys, na open na natin, na-share natin yung ano. So, yun na guys, na-demo ko na, napakita ko na sa inyo kung paano mag-share or mag-attach ng file na nasa Google Drive natin. So, I think that's it for now and hope you learned for this video and kindly don't forget to subscribe and hit the notification bell para update kayo sa aking video. Goodbye.